Ito po yung blower natin guys, Stanley 600 watts blower. So ito po yung bagong blower natin, model STPT600. Ito po yung ginagamit natin po for post cleaning sa mga point of sale natin po guys, sa mga computer. 600 watts po yan, mabilis po yan. Yan, 600 watts powerful motor for higher total performance, variable speed, control achieve different application, 2 tools in 1 blower and vacuum cleaner. Yun, so meron din vacuum, reversible. STPT600 yung model, blower type B101, 220 volts, 5/600 Hz, 600 watts. Yan po, 3.5 mm. Two years warranty, 2 years limited warranty. Oops. Okay. Manual. Blower nose. Ito. Ito na po yung blower natin. Ayan, so power plug. Ayan po, Stanley. Oops. Nice. Specs dito po makikita natin. So ito po yung kung ipaparana natin function. Dito po yung pan guys, dito meron siyang adjuster dito guys kung anong level yung speed niya, hanggang 5, 6 hanggang max. So max po yan. So i-try natin guys. So yan po, yan po yung nose. Yan, saksak na. Try natin number 3 or number 2. Pindutin natin dito. Yan, reverse. Ito po, try natin max. Lakas. Alright, Stanley. So guys, ito po yan yung blower natin. So kung gusto mo mag-vacuum, kung vacuum type, dito po ilagay mo po dito sa nose, sa front nya, sa nose. Yan po. Kung mag-vacuum type ka po, yan, i-lock mo lang. Yan po. Kung mag-vacuum type ka, then ito po yung nose nya, ilagay mo dito. Yan, tsaka i-lock mo. Yan po, kung mag-vacuum ka. Yan na po yung punya, yung design niya. So ito po yung vacuum, kung magba-vacuum ka. Ito po. Kung mag-blower ka na naman, ito po yung ilagay mo dyan yung hose sa una niya, at dito wala na po. Dyan. Yan po. Pwede mo rin yan lagyan dyan. Yan. Pwede mo yan malagay dyan para hindi papasok yung mga dumi. Then adjust mo lang dito yung level niya para tataas yung speed.
napaka-easy. Maganda po tong blower na to guys para sa mga computer nyo guys. Para mag-cleaning kayo ng mga computer. So, pwede ito po sa mga business. Yan po. Okay? Sana may natutunan kayo. Maraming salamat.